1, 2, 3, lagok! Apay nagdasang! Hi mga sabag! What's up? What's up? What's up? Panibagong araw, panibagong kalokohan na naman ang naisip natin. So ang prank na gagawin natin ngayon ay hahaluan natin ng napakadaming sili yung juice. What? Para naman ma-feel nila kung gaano ko kahat ngayon dahil summer na summer naman. Huy! So ano pang hinihintay natin? Let's go! Ay nakarurosan to yung aming nga bunga na natin silin atan o daw sarna. Basta yung niruros aming nga bunga natin silin tayo bugwan tatatata nga silin. Tap na mga narugit mat atat no nalinis mo nga kitaan mo si kayo mo. So yung mga sabon na ilaw ko na. So guys, ito yung partner ng aming mangga. Ayan. Juice na tang. So awan pa iti mangga, may panak pa agala ti mangga. So ato di mga gamit ni mga salbag ni gala aktibungan na. Kaya ito muli aktibangga. Aliman na makauli. Masipak. So after 10 years, wala matimanggan. Ito yung nagkuto yun. Hintay mo kung tatagimangga rin nga. Let's go! So, ayan mga salbag, ready na yung mangga namin. Ayan, at bubuhusan ko na sila mama ng juice nila para mamaya, ready na lang tayong magkainan. Awang kamalay-malay na nagdiduwang kainan ko, ito ko na dagmukbang kami lang. Sige, makamukay tabiyagyo. So, tawagin na natin ating dalawang bisita. Yan ang mga sabag, ang aking dalawang bisita, ang mga magaganda, ang aking dalawang mother, ang aking lola salbag at aking mama salbag. Diba? Yan, ito ang kanilang juices. Ito sa aking juices. So, bago tayo kumain, nag-cheers muna tayo. Cheers! Cheers! Adiyan mo, cheers natin. 1, 2, 3, lagok! Apay nagdasang! Nagdasang! Apay nagdasang! Nagdasang! Nangay dati nga jaw! Ay! Ang nasa! Ay, nagsakit! Nakakarabukob! Sobrang! Brang! Elikak talaga ng sili sa dito. Ito dito lang ni Bakot. Ito lang ni Bakot na. Ilang ni Joss. Sabi mag-end ang video na to, ipapatikin din natin kay Andre at kay Edward. Lahat kung ano yung reaction ng dalawa na hindi natin gagalaw yung picture. Bahala kung sino kuha ng Diyos na yan. At i-video natin, no? Ayan. So, bye! Wawa nun nagmukbang kami. Shoutout time! Shoutout po kay Eugene Almodovar. Hello po! Thank you for watching and thank you for sharing. Thank you for subscribe my YouTube channel. Shoutout din po kay Naomi Guanezo. Ayan, thank you so much po. Shoutout din po kay Yanis de los Reyes. Ayan, thank you so much po. Shoutout din po kay Dustin Lubong. Hello po, thank you so much po. Ayan, shoutout din po kay Lapis Lazuli. Ayan, thank you so much po. Hello po. Shoutout din po kay Sakuragi. Ayan, hello po. Raul. Ayan yung request mo. Salbag ka. Ayan. Sa lahat po na gusto pang magpa-shoutout dito sa vlog ko, mag-comment lang kayo down below sa comment section. Ayan. Don't forget to click the subscribe button and hit the notification bell para updated ko sa lahat ng videos ko. Bye! Boom!